You claim to have been graduated in Watson School of Pharmacy, and that is a myth. You did not graduate in Watson School of Pharmacy. Pag nakita kita dun sa kanto ka ng Bayota na, sampalin pa kita dyan. Buang. Kung hindi na to yung Watson degree ko, sampalin mo ko. At hindi ako iiwas o iilag. Pero kung totoo yan, sasampalin kita. Di ba? Ano? Buang manig ang pisting yawa ka. Ay, gusto mo, pitingin ko yung kanang ko. Eh gusto mo, sampalin ko yung tenga mo. Ano kayo mainit mga tol? Pero hindi na bago. Yung mga ganito-ganito sa ating kasaysayan mga kapatid ha. Nako, kung hindi nadadaan sa Korte Suprema, suntukan, hamunan. Minsan mga umaabot pa sa jogging. Pero mga tol, jogging? Ba't ka ba nakaganyan lagi? Ano meron dyan? Panahon pa lang ng mga lolo ng lolo ng lolo ng lolo natin, ay nako mga kapatid. Nagkakahamunan na sila. Minsan, kung hindi sa politika, kung hindi sa paninirampuri, minsan ang dahilan, chicks. Ha? Chicks? Chicks? Anyari? Alamin natin ngayong gabi dito sa history. Eh buhay na bago na siya doon! Anyari? Chismis noon, kasaysayan ngayon. Kung totoo yung Wharton degree ko, sasampalin kita. Mula sa sampalan, naging suntukan at umabot pa sa barilan. Barilan lang. Mga dato, hardlock mo na umatay. Yan ang hamunan na nasaksihan natin kina Roas at Duterte bago matapos ang 2015. Malinaw, hindi ko uurungan si Mayor Duterte sa kahit anong hamunan. Kanya-kanyang birada, kanya-kanyang eksena. Idagdag mo pa dyan, pati ang awayang lim at estrada. Labanan tayo ng jogging o takbuhan na Roas Duterte. Ako mulapso, sagutin ko pa. Ang tanong tuloy, gato nga ba talaga ang naturang ugali nating mga Pilipino? Mahilig maghamunan. Likas na raw, lalo na sa mga kalalakihan na kapag naapakan ang pagkalalaki, naghahamon na away. Iba yung ano, iba yung dating kasi pag napahiya ka eh. Ang instinct po hindi magpatawad eh. Ang instinct po hindi lang pagalitan. Ang instinct po gumanti eh. Dahil big deal ang karangalan, once upon a time sa Europa, noong 18th hanggang 19th century, nauso ang duelo o yung pakikipagtunggali dahil sa konsepto ng amor propio. Salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay self-love o yung respeto sa sarili, pride. Ibang antas ng pride, kumbaga. So kunwari, mayroong mang insulto sa'yo, no? May magsabi ng masama sa asawa mo, ganyan. Ano yon? Pinaglalaban ng patayan nyo. At noon, ang hamunan ng duelo, hindi lang basta puro angas at laway. Noon, kung hindi espada, pari lang gamit. At hindi ito basta-basta. May mga rules o mga alituntunin na dapat sundan. Meron na seconds, meron din mga kasamang mga referees. Hoy! Bayuta ka, ano pinagkakalat mo na matandang malandi yung shoot ako? Oo, masyonda na siya. Dumandi pa siya. Baka naman ikaw naman yung bigakon. Ito sinasabi ko eh. Mga kapatid, akala nyo ba mga barumbado, mga tambay lang ang naghahamunan? Nako, baka magulat kayo. Ultimo yung ating mga tinuturing na pambansang bayani na Jose Rizal. At eto pa, si Antonio Luna. Nagkahamunan. Alam mo? Oh. Ang pinagkakalat. Ano sabi? Ano sabi? Babae! Babae! Babae. Eh, kasi ito pinagkakalat. Alam mo resulta? Oh. Duelo. Eh, gusto mo magduelo na lang tayo. Habang nasa Europa ang magkaibigan Jose Rizal at Antonio Luna, isang dilag na Briton ang bumihag sa puso ng magiting na general. Maaari ko bang makuha ang iyong pangalan? Nelly Bausted. Pwede ba akong dumalaw sa inyong tahanan? Yun nga lang, kahit anong forma ni Luna kay Nelly Bausted, wa epic. Hindi naman pala kasi siya ang crush ng crush niya. Ang gusto pala ni Nelly, eh si Jose Rizal. In short, na Bausted ang lolo mo. At hindi nakaaya-aya ang mga sumunod na nangyari. Things came to a head nung nalasing si Luna. She started saying bad things about Nelly na
sa lusuman, nagalit siya kasi Rizal. Kaliparot! Yung... Nang marinig Rizal ang masakit na pinagsasabi ni Luna tungkol kay Nelly, na bad trip ang lolo mo. Bakit mo binabasa sa baby ko? Anong karapatan mo? Shut up, Pepe! Malaya kong sabihin kung anong gusto kong sabihin! Ang ending, hinamon niya si Luna sa isang duelo. Tumayo ka dyan! Tumayo ka! Hinahamon kita ng duelo! Anong gusto mo? Skriba o barilan? Tanda natin, si Rizal ay expert marksman. Mm-hmm. Si Antonio Luna, lalo na. Mm-hmm. So, ibig sabihin, kung natuloy yung duelong yan, isa sa kanila patay o dalawa silang patay. Mga Ginoo. Relax. Babae lang yan. Relax, ha? Bawal ang bad vibes, bawal magpatayan, dahil dapat mas ingrande ang inyong mga kamatayan. Buti na lang, nahimasmasan din ang dalawa ng awatin ng ilang mga kaibigang Pinoy. Ang nagpakumbaba ay si Antonio. Siya yung nag-sorry. Na-restore yung friendship nila at nagpautangan pa sila. So, okay na din. Pero sadyang maigsi ang PC nitong si Luna. Ang sunod niya mga kaaway, isang mamamahayag na Kastila na may pen name na Mir Diaz. May mga sinulat kasi itong negatibo tungkol sa kapatid niyang si Juan Luna. Gumanti si Antonio at ang Mir Diaz, tinawag niyang Mierdas. Spanish is of course is a shit, no? Kaya it's the ultimate insult talaga. Hindi pa nakontento ang lolo mo sa sobrang init ng ulo. Hinanting niya yung kolumnista para hamunin ng duelo. Binuraan niya talaga eh. Tapos binigay niya yung calling card niya. Oh, yan, dinuraan kita. Hanapin mo ako, magbarilan tayo. Eh, alam ni Merdias na bihasa sa baril itong si Antonio Luna. Kaya ayun, di na siya nagtangkang lumaban pa. General. Pakitanong mo nga kay Mascardo kung nakakaintindi siya ng Tagalog. Ang sunod niya mga kaaway ay ang kasamahan niya sa pakikipaglaban sa mga Amerikano. Walang iba kundi si Tomas Mascardo. Sabihin mo sa kanya, wala siyang kapangyarihan sa akin dahil ako ang komandante ng Pampanga. Sino ba siya para utusan ako? May kung naghahamon siya, hindi ako atras! Imbis kasi nabantayan ng Bagbag River mula sa kalabang Amerikano, inuna pa niya ang pakikipag-party! Dahil dito inutusan ni Luna ang mga kawal na arestuhin si Mascardo. Lahat sila ay nasa ilalim ng kapangyarihan ko kaya walang dapat na tumutol. Sinabi daw ni Mascardo ay sabihin niyo kay General Luna kung siya ay may bayag, no? Siya ang pumunta dito at arestuhin ako. Eh kung masasahamon si Luna, ayun, personal na inaresto niya si Mascardo. Kung saan mo na si Antonio Luna, may permi mo na siya. Tanan lang, termina na niya. Away yun. Ano sabi siya? Init, magkira siya kuhugod. Ay, nako. Lahat na lang inaaway. Pero kung init ng ulo pag-uusapan natin, hindi papadaig daw dyan si Andres Bonifacio. Ang kwento niya, alamin, sa pagbabalik ng history, bantaan mga bayaw. Ayan ha, kayo ha. Kung maglipat kayo sa channel, pag makita ko kayo sa kanto, sampalin ko kayo, ha? Nako, mga kapatid, hindi lang sila Antonio Luna ang may record ng mga pakipaghamunan. Pati si Andres Bonifacio, nako, may hinamon din. Ito pa nangyari sa gitna ng isang halalan. Yo, kung saan sila? Nag-away na sa gapo na sila? Pero may sila mag-away? Sus, magmakita ako yan sa kanto. Sampaling ko yung buang na yan. Magandang araw sa inyong lahat. March 22, 1897, sa Malabon, Cavite, ginanap ang kauna-unang eleksyon sa Pilipinas, ang Tejeros Convention. Dalawa ang kandidatong lumaban sa pagkapresidente mula sa Magdiwang, si Bonifacio at si Mariano Trias, habang si Emilio Aguinaldo naman ang nominado ng Magdalo. At syempre, bukod sa mga alegasyon ng Hocus Pocus, dahil nahati ang boto ng mga Magdiwang at solido ang boto ng Magdalo, si Aguinaldo ang nahalal na Aguinaldo. Pangulo. Unfortunately for Bonifacio, he ran for all the positions eh. Mula Pangulo, Vice Pangulo, tapos sa Director de Guerra, until finally, no, after natalo siya halos dito sa lahat ng posisyon,
pumasok siya at nanalo sa direktor ng interior. Ministro del Interior Andres Bonifacio. Pero kinestyon siya ni Daniel Tirona, isang miyembro ng Magdalo. Hindi raw nararapat si Boni sa posisyon bilang direktor ng interior. Hindi ko po nais namang insulto. Pero ang mahalaga sa ministro ng interior, abogado, at may mataas na pinag-aralan daw ang dapat maluklok. Parang sinabihan siya talaga na mal-edukado siya, which is actually true because the level of education of Bonifacio was elementary lang eh. Ano ba? Awan niyo! Wala akong pakailan! Hayo ba? Magtalo tayo! He threw his pistol. Who would have known that people were carrying firearms inside the election hall? He threw his pistol, of course, and tried to shoot Tirona. Okay? And of course, he was stopped by Ricarte. Buti na lang, nagkaawatan. Tinedeklara ko na walang saysay at walang bisa ang halalang ito! Medyo atras pa tayo mga kapatid. Ito na magsusunod nating kwento, may kinalaman sa mga makabebe at ang kanilang paghahamon sa nooy lumalaking puwersa ng mga Kastila sa bansa. Makabebe? Makabebe yung baka mo! Dadala ka! Be, halika dito, be! Ano? Ano bang sabu sa Kabampangan? Metamphetamine hydrochloride! Naku, masama yan! Kaya lahat mga nagsasabu dyan pag nakita ko kayo sa kanton. Sus! Sa palindong kayo, ha? June 3, 1571, naganap ang Battle of Bangkusay sa Tondo, Maynila. Tumangging makipagsanib sa mga puwersa ng Kastila ang nooy leader ng mga Makabebe mula sa Pampanga na si Tarik Sulaiman o mas kilalang Bambalito. Sa halip, hinamon pa niya sa isang labanan ang mga ito. He gathered the natives from Pampanga, no, kung saan siya nakatira talaga, at kumuha rin siya ng mga kakampi dito sa area ng Hagonoy, sa Bulacan, mas more than 2,000 men. Sa kabila nito, hindi pa rin nagtagumpay ang grupo nila Bambalito laban sa dami at lakas ng pwersa ng mga dayuhan. At ang pagkatalong ito ang simula ng tuluyang pagsakop ng mga Kastila sa buong Kamaynilaan. Tagal lang kalaban ko! Ano? Ano tayo? Ayoko na hindi niya suntukan. Baka masira yung face ko, yung daong ko. Gusto mo, magbarilan na lang tayo. Ito, madala nga akong baril eh. Barilan tayo. Ayan. Relax lang tayo, ha? Hindi pwede yan, Manol. Kasi ito. Gun ban ngayon? Gun ban ngayon. Saka bawal yung mga baril sa TV. Bakit dun sa kabilang stasyon yung hindi nagagaya sa atin? Oo nga eh. Meron sila, ang probinsyano, babaril lang pa dun. Ayun ako mga kapatid. Yan ang nangyari noong 1960s eh. Nagkabunutan, nagkatutokan ang dalawa sa tinatawag na warlord families ng Ilocos Sur. Warlord families? Oh. Naku, kung nandun ako, baka sumama pa ako doon, magsampalan na lang tayo. Magkalita ko sa kanto, Talaga? Oh. Papalag ka ba sa Pamilya Crisologo versus Luis Chavit Singson? Ilang dekada ring naghari sa probinsya ng Ilocos Sur si Floro Crisologo. Bilang mga tapat at ang kanyang pamilya rin ang may hawak ng industriya ng tabako sa probinsya. Ang nakaalitan ni Floro, ang kanyang pamangkin na si Chavit Singson, ang bagitong gobernador ng Ilocos Sur. Ang ugat ng hidwaan, bukod sa politika, pera, galing sa tobacco trading rights. Siyempre, may kinalaman ito sa pera. Sa tobacco raw, galing ang perang nagpapatakbo sa probinsya. Wala pa ng pasis yung tobacco niya. May tobacco blockade pa noon na nagbabawal sa pagbenta ng tobacco sa labas ng probinsya. Tanging sa tobacco fortune ng mga Crisologo, lamang daw ito pwedeng ibenta. Kaso mismong pamangkin ng si Chavit, sinuway ang tobacco blockade. Singson was trying to transport, I think, a load of tobacco. And of course, they arrived at the checkpoint between that was put up by Crisologo. And nagkahamunan ng away, no? We have a picture of that because it's a classic picture of Bing Bong Crisologo, no? trying to draw a pistol and trying to shoot Chavit, no? And again, pagkalalaki eh, hamunan eh. Matapos ang ilang buwan, nabaril si Crisologo sa loob ng simbahan. Siyempre, ang turo ay Singson. Pero hanggang ngayon, hindi ito napatunayan at hindi pa rin
nalulutas ang kaso. Akala nyo ba sa kanila lang may ganyan? Siyempre, hindi papatalo dyan ang mga kongresista natin. Sa gitna ng ingay at gulo ng impeachment trial ni dating Pangulong Erap, abala noon at maingay lahat sa lower house dahil sa impeachment proceedings si Erap. Ang kwento hindi raw mapatahimik ng noong Sergeant at Arms na si Bayani Favic ang buong kongreso habang binabasa ni House Speaker Manny Villar ang articles of impeachment ni Erap hanggang sa napikon ang kaalyado ni Erap na si Congressman Jose Marie Gonzalez. Well, yung napaka-unfortunate nung event na yun. Diba kasi nainis siya dahil sabi niya, hindi raw inaawat ni Mr. Favic, ni Gulong Favic, yung mga tao nang gugulo na daw, ganun. Kaya niya sinapak. Hindi na nagugulo, kumakanta lang ng bayan ko. Oo nga, pero sa kanya nang gugulo na yun. Tapos sabi naman ni Favic, ano yata, parang wala naman order kay Speaker, then Speaker Villar na awatin yung mga tao. So hindi niya inaawat. Sa inis ni Gonzalez, nasampal niya itong si Favic. Inabot talaga ni Jose Marie Gonzalez. Sinampal niya si Bayani Favic. Tapos si Bayani Favic muntik nang tumumba. Ang sampalang sharing ito umabot pa sa demandahan. At guilty sa kasong assault si Gonzalez. Ano? Umunta ka lang dito para may pagyakapan? Kaya nga pumunta dito, paano makasunang pamaki ko eh? Eh sabi mo, pag natalo ka, tatalo ka sa aeroplano. Ay, ganun ba? Sinabi mo yun? Ito ako. Naku, para mga presidente na nangangakong magpapasagasa sa tren lang pala yung mga ganyang galawan. Mm. Pero, mga kapatid ah, speaking of mga pangako na ganyan, ituloy natin ang kwento at ituloy natin ang laban. Fight! Siya si Miriam. Nag-aalmusal ng death threats. Tatalon sa aeroplano. Ang kontrabida sa buhay ni Manong Johnny. At siyempre, palaban. Kaya, ang tanong, dapat nga bang tularan si Miriam? A 13-0 victory. The bill of Senator Shahan. Hindi nakapagtataka na maraming kabangga itong si ate mong girl. Hindi ako takot! In fact, I strongly disagree. What kind of argument is that? Ang talim ng bibig at maahang na salita ni Miriam hindi doon nagtapos. Isa sa mga hindi malilimot ang banta nito ay ang pagtalon niya sa eroplano. Ang sabi niya, kapag ka inaresto si Joseph Estrada, tatalon siya sa eroplano. Bigla itong Sandigan Bayan, inaresto si Erap. O di inaresto si Erap, dinala na sa ano, dinala na sa kulungan. To, anong nangyari? Eh, si Miriam, siningil din. Siyempre, hindi kompleto ang serye ni Miriam kung hindi kasama ang sagutan nila ni Manong Johnny. His mind is sick! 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 Three times sick! Si... attack some innocent people who are not sa kainitan ng kontrobersya ng pork barrel scam, nagsimula ang palitan ng patutsada ng dalawa. Binira at tinawag ng senadora na psychopathic, hypersexualized, social, serial womanizer. Bawi naman ni Manong. Okay lang yun. Tawagin niya akong demonyo, tawagin niya akong barumbado, tawagin akong sinungaling, tawagin niya kung anong pang satanas. Kung mamatay man ako, multuhin ko yung mga ang away nitong dalawa mukhang wala yatang katapusan. Siya mismo ang nagsabi na ako ay maasim. Kaya ayaw kong tumabi sa kanya, baka mamaya na HIV ako. Hinahamoy kita ng duelo! Napakakulay talaga ng kasaysayan natin. Kapanapanabik mang panuuri ng mga eksenang merong naghahamunan o naglalabanan. Malamang sa malamang, ang mga hamunang ito, lalo pa ng mga taong nasa pwesto, tiyak na may hindi kaaya-ayang epekto. These are things that will make our reading of history more or less bearable and enjoyable. Kung ginusto nilang maging politiko, every day, paglabas nila ng bahay, alam mo yung pag umarap ka sa salamin, imamaster mo yung enough grace, enough courage na umarap sa mga batikos na hindi ka napipikuan. Uy, alam ko ba boxing yung nagawa ninyo? Hindi na yata boxing yan. MMA na kami ngayon, tol. Bago na kami sa boxing. Nako. Ayan. Kung sila ay kumasa sa hamon, kami rin dito sa programang history, laging pumakasa sa mga hamon
na palukayin ang kwento ng ating kasaysayan. At sana po may napulot po tayo aral sa gabing ito. Ako po si Lord De Vera. Lagi na papaalala, kung wala tayong kasaysayan, wala tayong saysay. Kayo, mga kayo ha, pag nakita ko kayo sa kanto, sampalin ko kayo. Mabukaw. Paren? Sampalin ko kayo sa pag nakita ko kayo sa kanto. Tara, ulitin natin. Ayaw ko na ganyan. Hindi ko lang lagi enjoy niyan eh. Hindi nga, maganda na yun.